Good day again mga pics and welcome back to my channel. So for this video mga pics, share ko lang sa inyo kung paano ako naglilinis ng video card. So let's go! So ayun mga pics, ox na siya and nalinis ko na rin. Thank you sa panonood at sa pagsama nyo sa akin. So for more video like this, please like, comment, and subscribe. So ayun, thank you again mga pics. Peace out. I'm out.